guys! Ito naman? Uyan na naman na! Ano ka ba? May balat ka ba sa puwet? Mamalimos po. Hi! O bakit? Hi guys! Ito naman? Pabigay natin, kung siya na naman kasama, hindi ka magkasawaan. Hindi naman. Hindi naman. Tagal na kaya natin hindi nakita. Siyempre, BTOB pa rin. We're going to Tagaytay. Ano pala ng lipstick ko? Tapos yarn. Kaya kahit. Gusto mo take out na lang. Kita-kita tayo doon. Ala! Bakit ka nag-burp? Alam ko gutom ka. Uyan na naman, Nat. Ano ka ba? May balat ka ba sa puwet? Mutant din. Kain muna. May lamig. Ang batang mahilig sa Christmas tree. Sorry, stop. Okay. Thank you. Ice. Parking kayo. Dito na kami. Wala pong, May unboxing box. walang breakfast available. Ngayon? Oo. Good afternoon po. Gee, we're here. Ta-da! Yay! So, ito yung na-expect. Bakit? Akala ko yung may nataong divider pa siya. Hindi pala. Ba't diring-diri ka sa akin? Ano may divider? Hindi. Akala ko pwede. Medyo masikip. After ng door. Toilet agad. Then on the other side, shower. Our bed. Siyempre magkahiwalay kami. Baka mabuntis si Nan. Mahirap na. And here's our balcony. Ah, dito lang pala yung pool. Meron.
maganda sumambay dito mamayang gabi. So excited! Wow, ganda pala ng details itong kwarto natin, no? Ang ganda ng details ng wall. Tingin ako ng ano mo? Our Pentagon ba? And then, Universe. Tada! Perfect! Love you, love you, love you! Uy! You to the aking kanala, aking kanala. Na idol dito, sino kaya to? Pero ganun yung chinelas, wala, mahirap. Sino ka po? Sketcher on the Gray. Mababatay nila? Oh, ano ba? Ruin project natin. 안녕하세요. Napa Crosswind with Nat. Wow. Parking kayo. Gusto mo ba? Next na po kayo. Saan na lang tayo kaysa pang 11 tayo na. Oh, dito. Di ba puti sa mata ba? That's mine. Tingnan natin. Tatay sa akin. Baka may bubusin ako, pwede ka. Baka may kakabawal. Saan? We're back sa hotel and K-drama. Dinner time with Nathaniel De Leon. Kasi gutom na ako. Manang pala ako. Ikaw ang makakahanap Nag-video kung nasan ang... Basta pala gutom ko. Gusto ko manang pala na nag-video. Go! Somebody mga ka! Let's eat! Ano na? Nakapas na? Yung ko. Gaya na garden namin. Ha? Gaya ng garden namin. Usap mga hangin tayo. Usap mga Kaya nga. mamaya. Sneaking. Kasi bawal umikot pero... Tatamad kami umikot. Ito na kami sa pusay. Ang lamig. Oh. Eto matanda yung kasama ko. Giniginaw na. We were given this alcohol pads, disposable mask. Uy, ang bilis! Ito ang pupunta. Makdo. Nakikita ko makdo doon. Doon din ang bagsak natin. Hanap kami ng magagalaan. Grabe yung ano. Nat. Nat. Tulog ka na? Nat. Nat. Natulog na. Di pa
Tapos yung movie, pero inaantok na din ako at tinulugan na kanina. Wala na akong kasama, so I'm ready to take a bath. It's been a long day for us. And siguro magsi-skincare na lang ako and I'm going to sleep na din. Okay, done. And let's sleep. Bagong gising yung tsura mo. Changsob, let's go. Let's swim. Changsoba! Changsoba! Balik kami. Kasi wala kami mask. I forgot. Let's see. Try. Dali! Lamig? Wala pa? Uwi ka. Tulong ka na. Namoy ka agad, namoy agad. Hindi tayo na gano'n? Baka na makakapay sa lugar. Dahil hindi na kaya tapos yung asawa. Ano yung correct? Paano umuwi? Kaya, Punuin na ang stamps. kape! Sabi nga ni Nat, kape! Ibin! Ang daming tao sa labas ba?